Tanggalin na dito para hindi kayo malito. Okay. Para mas maintindihan nyo, ganito siya. 1, 2, 3. Okay. So, wala na yan. Okay. So, wala na dito. Tanggalin na rin natin ito para hindi kayo malito. Yan. Yan. Okay. Mamaya, balik muna natin. So, copy. Okay. Lagi yung tandaan, pag naka-isometric kayo, copy lang ang pwede. Hindi pwede yung offset. Pag nag-offset ka, tignan nyo. Offset. 5. Oo, nag-iba na siya. Hindi na siya naka-align. Yeah. So, kung gusto mong naka-align sa original line niya, okay, ganyan lang. Copy. Naka-ortho ka dapat. Okay. Okay. Yan. Kita nyo? Yan yung tinatawag nilang isometric na ellipse. Okay. Yung parang butas. Tapos kita nyo yung loob. Ayun naman yung ito naman, side. So, copy natin. Copy. Kita nyo? So, line. Okay. EL. Middle. Okay. EL. Isometric. Isocircle. Middle. Ayan, nakatap pa rin siya. So, F5. Yung middle. Ito nyo. Dito naman. So, EL, ellipse, isocircle, I, middle. Okay. Nakaganong pa rin siya. So, F5 ulit. Diba? Okay. So, kita nyo. Ayan, subukan natin na
gawing butas yan. CO. Oh, match property. Okay, yung mga sinasabi kong CO, match property ay darating tayo yan. Okay? So, 1, 2, 3. O, di ba? So, ngayon, pataas din para kompleto. Copy. Okay, pataas tayo. Kita nyo? F5 lang para sumunod. Ano? Oo, iba na. Okay. So, F5, sumunod. Taas. Okay. So, nakita nyo? Ganyan siya. So, yan po ang ating ellipse tool. So, maraming salamat po. God bless you all. Next na tutorial natin is hatch. Okay? Salamat.